Majurit. Na guys, oh, gilakaw-lakaw na mong buntis kay hapit na ni mga anak. O liko ko na diri, turn around, o dara o. Gilakaw-lakaw na mo ang buntis guys kay nagbati na ni siya. Dool raman diri ang Cebu Doctors Hospital. Nami diri sa Capitol. Guys, busy ang Cebu City. Very busy ang Cebu City karong gabi una. Happy Wednesday. Sayang, kita kasulod no, mag-picture. Na ning Cebu Doctors Hospital. Nami diri karon kay mga anak na nga akong cousin na raw. Nag-construction naman hinoon. Nag-contraction na siya. Naglakaw-lakaw pa. Anak ni siya diha mga anak. Cebu Doctors. Nara siya kas nara nga mong buntis, narang buntis nara hapit na ni siya mga anak murag wala lang na mga itim diri sa sulod.